Mas kontrobersyal. Winersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa akin. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Rocketera, and this is Top Secrets, kung saan pwede kang magbahagi ng pinakatatago mong sikreto. Pero huwag kang mag-alala, your secrets are safe with me. At meron na po tayong caller on the line. Hello, magandang gabi. Hello, good evening. Good evening. Pwedeng malaman kung ano ang alias mo? Gagay po. Gagay. Hindi mabilis ha, gagay. Gagay. Hindi. Gagay. Taga saan si Gagay? Around Manila lang po. Around Manila. Okay, sige. Gagay, kwentuhan mo na kami. Ano ang top secret mo? Meron kasi kung actually naka-chat lang na guy. And then, reply lang sa chat. Before kasi, meron siyang into relationship siya. Yung relationship niya, yung girl, umuwi na ng Pilipinas, galing ng ibang bansa. Kumbaga, galing siya ng ibang bansa. Tapos si boy, lonely. Kasi, si girl, nanlamig na. Tapos, kumbaga nakwento niya sa akin yung mga ginagawa ni girl sa kanya na hindi na siya pinapansin, pinagmumukha na siyang tanga. Tapos, one time, nakipag-meet sa akin si boy. Nung nakipag-meet sa akin si boy, edi, parang nagkwentuhan lang, tamang kwentuhan lang sa park. Tapos parang ang gaan-gaan ng loob. Nagkapalagayan. And then, nung second day, nag-reply siya sa my day ko through Facebook. Pag-reply niya sa my day ko, kasi yung my day ko, actually hindi naman siya totally daring. Ngayon, nag-reply siya. Saktong Tapos daring lang. hindi naman ganun saktong daring. Kasi DJ Rocky, ano lang yun eh, leeg lang yung kita dun, tapos mukha lang. Hindi naman ako totally nagpakita ng cleavage or as in katawan talaga. So mukha, tsaka hanggang leeg lang. Tapos sabi niya, ganda mo talaga ganyan. Tapos sabi ko patawa. Sabi niya, sama ka sa akin mamaya. Sabi ko, saan tayo punta? Tapos sabi ko, saan ba tayo pupunta? Sabi siya, basta kasama ka sa akin mamaya. Alis tayo. Ako naman si tanga sumama. Nag-meet up kami. Pagka-meet up namin, nagkita kami sa dinala niya na ako sa isang motel. Okay. Sa isang apartment. Dinala niya ako sa isang motel. Yung may garahe o walk-in lang? Yes, syempre nung tayo sa may garahe, DJ Rock. Okay. Buti naman. Sasakyan niya. O taxi? Sasakyan niya. Sasakyan niya. Okay. Nakasasakyan siya. Sa sasakyan pa lang, sinasabi niya sa akin, wala daw ng problema niya, ganyan. Tapos syempre ako naman, kino-comfort ko kasi parang pinagdaanan ko na yan, naranasan ko yan. Kumbaga parang as a friend, ganun. Pero biglang DJ Rocky, biglang sa isang snap, yan, punta kami ng motel. Pagpunta namin ng motel, nandun kami sa loob. Tapos, kwento niya sa akin, ganyan, na si girl nga daw, hindi na daw totally nagpaparamdam sa kanya. Wala na daw pagmamahal. Ang suggest ko nun, sabi ko sa kanya, kausapin mo siyang mabuti. Kasi baka mamaya, meron na siyang iba, di mo lang alam. Ganun syempre, di ba, eto naman tayo si Comfort. Ito na naman si Tanga, si Comfort. Hanggang sa DJ Rocky, ito na, bigla siyang nagparamdam ng, alam mo na yon pagdating doon. Nag-first move. Hinaplos ka. Hinalikan ako. Hinalikan ako. Sabi ko, sigurado ka ba? Tapos sabi niya, ayaw ko isipin yung iba. Sabi niya, ayaw daw niya isipin yung iba. Yun, DJ Rocky.
may nangyari. Syempre, pagkatapos namin gawin yung bagay na yon, sabi niya sa akin, ang sabi niya sa akin, mali ito. Mali daw, DJ Rocky. Parang nakonsensya pa. Bandang huli, para akong napahiya sa sarili ko na, ay, okay, sige, ganito. Okay, fine. Tapos DJ Rocky, syempre lumipas, last April pa nangyari yun. Lumipas yung nangyari na yun, syempre last April pa, diba? Hindi niya na din ako kinontak. Tapos wala na, hindi na siya nakipag-chat. Tapos sabi ko sa loob-loob ko, okay, fine. Kasi syempre, kasalanan, sabi niya. Kasalanan daw niya yun. Kumbaga, parang nagkasala siya sa girlfriend niya. Kasi mahal na mahal niya yung girl. Tapos, DJ Rocky, dito lang. Last Sunday, nagparamdam ulit. Hanggang sa sinabi sa akin na, ano daw DJ Rocky, yung hindi daw niya ako makalimutan. Sobrang galing ko daw. Sabi ko, what? Kumbaga. Sobrang galing mo. Hindi ka niya makalimutan. Naalala naman daw niya talaga yung ginawa namin. Sabi niya, ang galing ko daw sumubo, DJ Rocky. Ang galing mo raw? Lumafang? Yes, DJ Rocky. Hindi daw niya makalimutan. Tapos tinatanong niya kung pwede daw ba. Tapos sabi ko, ay hindi na. Di ba sabi mo sa akin kasalanan yan? Gusto niya ulit lumapang ka sa kanya. DJ Rocky, hindi niya makalimutan. Pero Tapos sabi niya, hindi ka naman pumayag o nagpapakipot ka lang? Hindi na DJ Rocky. Kasi hindi naman ako totally ganong klase ng babae. Nung araw na yun, nadala lang ako sa kanya. Dala na siguro dahil wala rin naman akong partner, wala akong boyfriend at time. Kumbaga, nadala ako dun sa emosyon. Nandun ako sa emosyon. Pero yun yung bagay na pagkisihan ko. Sinasabi ko naman sa kanya. Pero sabi niya, ang chat niya, kapag kailangan mo, chat mo ako. Lakas niya. Oo, DJ Rocky. Ang lakas niya pag kailangan mo ako, chat mo ako Oo, sabi niya. Di ba sabi mo sa akin, mas malaki yan sa akin kumpara sa boyfriend mo. Pero totoo ba, legit ba na mas malaki yung kanya kaysa dun sa naging boyfriend mo? Mas malaki yun sa kanya kumpara dun sa naging ex ko. Pero nasiyahan ka naman, napaligaya ka naman niya, except dun sa part na sinabi niya na malito. Pagkatapos kasi nangyari na yun, DJ Rocky, sa kanya sinabi na malito. Lumigaya naman ako, DJ Rocky, kasi nga malaki yun. Oo, kumbaga na-satisfy ka naman. DJ Rocky. Pogi ba? Yummy, DJ Rocky. Nag-gym kasi. Gwapo talaga akong sa gwapo. Kaya pala. Siyempre, mandadala tayo, pogi. Oo, ibang klase talaga pag macho tapos pogi pa, no? Tapos pag nandun ka na sa part na nandun na kayong dalawa magkasama na kayo Yung tipong, nasa isip ko na lang nun, pag nabuntis mo ako, akin yung bata, may lahi kang pogi. May lahi akong pogi, di ba? Talagang naisip mo pa yung parteng yan na kung sakaling mabuntis ka, at least magkakaroon ka ng anak na pogi. DJ Rocky naman kasi, grabe naman kasi magpuputok si kuya mo. Umabot hanggang buhok ko. Nagpa-fireworks? Umabot hanggang buhok? Oo, DJ Rocky. First time ko makaranas ng ganun. Sobrang lakas talaga ng putok. Talagang nabigla talaga ako. Wait lang, inside, outside pinutok? Yung una, inside. Yung pangalawa, outside. Nakailan ba? Nakalima, DJ Rocky. Lumima kayo? Ilang oras kayo nagstay? 12. 12 hours? Magkano na ba ngayon ng 12 hours? Sino nagbayad sa inyo? Siyempre siya. Kutusan ko siya. Nalimigaya na nga siya kung paano magbabayad. Buti naman siya yung nagbayad. Pero ngayon, anong pakiramdam mo? Namimiss mo ba? Hindi ganun. Pero sumasagi naman sa isip ko. Kaso nga lang, syempre, pinipigilan ko dahil mali na nga Siya na nga nagsabi, mali. Tapos, sabihin niya sa akin, out of the nowhere, porque wala na sila ng girl, parang namimiss niya ako, ganyan. Sabi ko, ano to? Parang,
sabi ko, once a mistake, hindi na po pwedeng maulit yun. Sabi ko sa kanya. Sabi niya, tapos ang epic pa DJ Rocky, nagkita kami sa basketball court nung gabi. As in, magkasalubong. Tapos hindi ako pinansin. Kasi nga, tinatanggihan ko na siya. Hindi ako pinansin, parang hindi na ako kilala. Tara, ulo. Wait lang, ibig sabihin kalugar mo lang yung lalaking yun? Yes, DJ Rocky. Hindi naman awkward para sa'yo. Mukhang yung lalaki yung na-awkward para sa'yo. Sa akin, DJ Rocky, hindi. Hindi naman ako na-awkward. Pero may times na naiilang din ako kasi hindi ako makatingin ng diretso. Kasi nga, bigla siyang nagsalita ng naaalala niya yung gano'n. Yung hindi daw niya makalimutan yung bagay na ginawa namin na yun. Tapos, di ba sabi nga niya, kapag kailangan mo ako, chat mo lang ako. Naiisip mo ba na kapag nagtagtuyot at taglandi, nagsama yung dalawang panahon na yon, tatawagan mo nga? Siyempre, DJ Rocky, hanap na tayo ng bago. Yung alam, baka mamaya hindi tayo panagutan nun. Mahirap yun. Wala ka naman pang anak? Wala pa. As of now, walang boyfriend, walang anak. Siya nga lang yung pagkakamali. Yes, DJ Rocky. No, at the age of 27, pinamimigay na ako ng pamilya ko. Okay. Pinamimigay ka na pala ng magulang mo ng pamilya mo 27 to 28. Magka-28 na kasi ko DJ Rocky, pamimigay nila ako. Di ba nila naiisip na, ang hirap naman kasi nung kapag nabuntis ka tapos walang tata yung ama. Maganda pa rin na humanap ka pa rin ng seryosong relasyon. Yung hindi Yes, yung DJ Rocky. hindi ka pananagutan tsaka yun lang yung gustong gawin mo. I mean, Yun hindi nga, lang hindi yung ipapalafang lang sa yung hotdog na meron siya. True. Yun yung sinabi ko sa kanya. Sabi ko, isang beses lang nangyari yun. Hindi na yun pwedeng maulit. At wala na dapat ulitin pa. Kasi, ikaw nagsabi, mali yun, hindi yun tama. Tapos sabi mo sa akin, namimiss mo yung paglabang ko sa hotdog mo. Sarap na sarap ka. Hindi daw niya makakalimutan yan, DJ Rocky. Never daw niya malilimutan yan. At never ka rin makakalimutan ng mga listeners at viewers natin. Kasi marami na nagko-comment dito. Nasa Mandaluyong lang daw si Dan Harold Khalifa Seya. Eto pa, sabi ni Tyree, sana caller makilala kita. Although, itong programang to na Top Secrets, hindi talaga to pang dating na programa Pang share lang to ng top secret ng sikreto So, Yes, siguro, just in case lang, no, na gusto nyong hingin sa akin yung number ng ating top secret caller. Gusto mo ba top secret caller na ibigay ko dun sa mag-PPM sa akin? Ba, hindi. Siyempre, DJ Rocky. Hindi. Hanap na natin ngayon, seryoso na Ayun, hanap daw seryoso. Kung hindi ka naman seryoso, edi Mistake wag na lang kasi yun, DJ Rocky. Mistake lang. Isang beses lang na mistake yan. Mistake na hindi makakalimutan kasi kinomport ko yung isang tao na akala ko, di ba? Ginawa ka ng comforter. Ginawa kong comforter. At until now, gusto niya akong gawing comforter kasi wala na sila 2 months ago daw. Wala na. May bago na yung girl. Feeling mo ba rurupok ka pa sa kanya? O talagang tinuldukan mo na ay ako talaga na? Hindi na, DJ Rocky. Kasi, tinuldukan ko na yun na yung huli. Yun na yung huli. Hindi na dapat ulitin pa. Para saan pa? It's just a mistake. Alam mo yan yung Hindi mga... ako ganun Oy, alam mo yung mga sinasabi mo na yan sa sarili mo. Nire-remind mo yung sarili mo kasi may chance na kahit 1% na parang pwede kang rumupok uli. Di ba yan yung mga linyahan sa sarili? Hindi pwede, DJ Rocky. Kasi mali yun di ba? Parang pero DJ ang Rocky, ginagawa mo, nire-remind mo yung sarili mo True. Nare-remind ko lagi sarili ko na hindi na po pwede rumupok ha. Matalino ka. Hindi na yan po pwede. Nakakahiya ka pag nangyari pa ulit yan. Tama na. Wag na. Hayaan mo na siya. Marami siyang makikilala. Tsaka isipin mo, yung gusto mong mangyari sa buhay mo. Sabi mo, gusto mo na kapag yung anak mo, maisilang mo sa mundong to, meron siyang tatay, nakikilalanin niya. At yun yung magiging partner mo in life. Yes, DJ. Actually, DJ Rocky, alam mo, pati yung ex-boyfriend ko, ganyan din. Ano din, lumilimang round? Ganon? Hindi. Si ex-boyfriend kasi nagpaparamdam. Bakit ba kasi kayo naghiwalay nung ex mo na yun? Siya naman may kasalanan. Kaya kami naghiwalay.
Anong ginawa niya kasalanan? Pinagpalit niya ako sa ka-workmate niya. Tapos, for 3 years, yun, isang linggo lang niya niligawan through Facebook. Tapos, nag-meet lang sila. Tapos, siguro, may nangyari yun. Biglang out of the nowhere, sabi sa akin, hindi na daw ako mahal, na fell out of love. Tapos ngayon humihingi ng sorry. Yung DJ Rocky, yung girl na buntis niya tapos nakunan. Sa palagay niya ba, nakakahiya yun. Kasi kung babalik ako sa kanya at magbabalikan kami dalawa, baka mapatay siya ng pamilya ko kasi sobra galit sa kanya. Kasi for the whole 6 months ng training niya as army, wala akong ginawa kundi mag-focus lang sa pamilya niya. Pakita ko sa pamilya niya kung gaano ko siya kamahal. Ganun yung nangyari. Nakita ng pamilya ko. Tapos supportado ko siya sa training niya. Ako gumastos sa kanya nang walang-wala siya. Gumagastos. Wow. Hanggang sa nagkanda-utang-utang Sarap sa mo naman 5, maging 6. jowa. Hindi, DJ Rocky. Kasi ganun ko siya minahal. Kumbaga nangyari parang naging investment. Tsaka, minahal ko siya eh. Talaga, ikaw mismo sa sarili mo, alam mong hindi ka nagkulang. Kaya nung naghiwalay kayo, pinagpalit ka sa iba, parang siguro medyo nag-umusbong din yung pride mo sa sarili mo na, naku, binigay ko lahat, bakit hindi pa ba sapat? Tsaka, yung mga ex na nagpaparamdam na ganyan, naku, mag-ingat-ingat kayo sa ganyan. Alam mo kung bakit? Kaya bumabalik kasi yung pinalit, palpak. Kaya bumabalik kasi palpak yung pinalit. Totoo, DJ Rocky. Kasi pero yung sabi sa akin, nagmalaki pa yung DJ Rocky. Kaya daw niya ako pinalitan. Kasi daw, mabunga nga daw ako. Hello? Ikaw ba naman mahuhuli ka ng bababae? Sa tingin mo, di ka babungaan? Ano gusto mo, tatahimik lang ako? Diba? Palaban ka talaga. Ay, DJ Rocky, binubugbog ko nga yung mga kabit ng tatay ko eh. Siya pa kaya? Kaya tingnan mo ikaw, 'di ba? Alam mo yung lalaking gusto mo kasi you grow up in a family na alam mo na yung tatay mo may iba tapos yung nangyari sa sa ex mo. So, ngayon talagang maging firm ka ha. Kumbaga, wag kang maging sanga na marupok, ha? Yes, DJ Rock. Magrurupok. Hindi tayo pwedeng maging kabit. Yung pangyayari na yun lang yung top secret na isang mistake lang yun. Hindi na dapat ulitin pa. Kung nasarapan ka, di alalahanin mo na lang. Tsaka nasarapan ka rin naman talaga, diba? Kaya nga, hindi nga. Mariang palad na lang siya. Tama, ganunan mo na lang. Sabi mo, kayang-kaya mo na yan, diba? Pwede ka naman mag-DIY, diba? In short, do it yourself, diba? True. Tapos, ang gawin mo, magpayami ka lang na magpayami sa social media. Mag-story ka lang na mag-sorry ng sarili mo. Yung asarin mo lang ng asarin, ganyan. Ganun lang nang gawin mo. Ewan ko lang kung mabaliw-baliw yan. Pero baliw din yun. Tsaka baliw din yun kasi kung kailan lang siya, kung kailan lang convenient sa kanila, kung kailan lang komportable sa kanya, tapos yun yung linyang ibabato niya sa'yo. Kung seryoso yan sa'yo, bakit ganun yung mga wordings, diba? Alam mo na agad na hindi pang seryosohan yung galawan nitong taong to, hindi pang seryosohan yung intensyon ng taong to. Alam mo ng playtime talaga. Ibig sabihin, naka-focus lang siya doon sa nangyari nung gabi, hindi doon sa pina-feel mo sa kanya na comfort, diba? And a friend. Yes, DJ Rocky. Yun yung sinasabi ko sa kanya. Ang sabi ko sa kanya, ayokong dumating sa punto na wala tayong interrelationship tapos may mangyayari ulit. Hindi ganun. Hindi na ganun. Ayaw mo na relasyon, diba? Ayaw mo na relationship. The same tayo. Hindi na po, sa akin kasi, ang part ko, hindi na po pwede yun. Ano yun? Gagamitin mo lang ako ng gagamitin para for your pleasure. Tapos ako may feelings sa'yo, tapos ikaw wala. Pangit naman nun. Turaba ulo mo. Paano pag may nabuo? Ako lang, sarili ko lang. Ako lang. Mahirap yun. Kaya nga sabi ko sa kanya, kaya mo na yan, kaya mo na sarili mo yan. Marami ka naman makikilala kasi basketball player ka. Basketball player pala eh. Marami siyang masyusyutan na butas. Matangkad. DJ Rock. Anong height? Yang. 6'5"? Ay, 5'9". 5'9". 5 feet, tapos 9 inches. Charot!
Hindi, DJ Rocky. Nasa ano lang naman, nasa 6 pa, 7 ka. Malaki kasi talaga, DJ Rocky. Diyan sa barangay naglalaro o sa... Barangay. Kasi nag-aaral pa siya. Nag-aaral pa pala eh. Naku, mahirap yan. Madaming mga spongy. Charot! Hindi maraming sponsor. Maraming sponsor yun, Paligara. Oo. Hindi ko na yun alam, saka di ko na rin siya, hindi ko na siya panapansin. Restricted na siya. Ayan. O ano na lang message mo sa mga taong nalalagay sa ganyang sitwasyon na tulad mo? Sige nga, pwede mo bang bigyan ng payo kung sakali man yung mga nakakapakinig ngayon, nandyan merong isang taong nagchat-chat sa kanila na parang konti na lang bibigay na sila. Anong may papayo mo sa taong ganyan na meron isang tao sa buhay nila na naka one night stand sila, tapos ngayon bumabalik bigla at sinasabi na miss na kita dahil sa ginawa mong paglafang sa akin. Ganun. Ito lang mapapayo ko sa lahat. Guard your heart. Kasi ang hirap na pumasok ka ulit dun sa isang sitwasyon na yun na alam mo sa sarili mo, ikaw yung matatalo. Isipin mo lagi, yung sitwasyon na yun, isang beses lang dapat nangyari. At yung isang beses na yun, yun yung pagsisisihan mo at hindi mo na dapat ulitin pa. Kasi pagkakamali na yun eh. Sabi nga nila, once a mistake, always a mistake. Hindi mo na siya po pwedeng pangalawahan. Bakit? Pag pinangalawahan mo yun, tanga ka na eh. Isang beses na nga eh, sinabi na nga ng pagkakamali yun, tapos uulitin mo pa ulit. Tawag sa'yo tanga. Gawin nyo na lang po motivation. Hindi natin deserve ng mga babae yung ginaganon tayo ng mga lalaki. Na masyado tayong binabalahura ng mga lalaki na porke nakuha tayo ng isang beses lang, kala nila pwede na nilang ulit-ulitin. Hindi. Magkaroon pa rin tayo ng pride sa sarili natin na kahit nakuha tayo, lagi niyong iisipin, babae tayo. Pinapangarap nila tayo at naglalaway pa rin sila sa atin. Yan lagi niyong pakakatandaan. Ayun, diba, DJ Rocky? Totoo. Itayo ang bandera ng mga tahong. Itayo ang bandera ng mga tahong, 'di ba? Hindi lahat pwedeng matikman ang tahong. Ganun. True, DJ Rocky. Hindi lahat pwedeng makasubo ng tahong, pwedeng isara ang tahong at saka lang bumuka ang tahong kapag meron na talagang nararapat na taong pwede nang tumikim at kumain ng tahong. Yan. True. Thank you so much. That's true. Gagay, maraming salamat sa iyong pag-share ng top secret. Sana kahit papano ay gumaan ang iyong nararamdaman at sana kahit papano ay yung mga kabisyo natin nakikinig ngayon na naiipit sa ganyang klaseng sitwasyon na-inspire naman at nabigyan din ng konting kaliniwan sa kanilang mga pinagdaraanan sa buhay. Yes, DJ Rocky. Alam mo, DJ Rocky, idol kita. Thank you, makikinig sa'yo. Pero alam mo, I love you, DJ Rocky. Mas idol kita, alam mo, bakit? Bakit, DJ Rocky? Kasi, ang laki. Hindi makalimot, DJ Rocky. Hindi makalimot eh. Tsaka sabi biruin mo, meron ka ng, kumbaga, kung ikaw ay isang produkto, meron ka ng review. 'Di ba? Yung review mo, ang galing mong lumafang. 'Di ba? Yun yung nakalagay sa review mo. Siguro kung ang tao meron lang nakalagay na product details, review, ganyan siguro. Grabe, 5-star ka, girl. 5/5. Ayan na. DJ Rocky, manahimik silang lahat. Ako lang to. Ikaw lang yan. Thank you so much, Gagay. Thank you, DJ. Thank you. Love you. Salamat sa lahat ng nakinig. Salamat. Alright, so that's it, kabisyo. Yan po ang ating top secret sharer, si Gagay. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Rocketera, dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!